What's up mga kamoder? So, magmumod na naman tayo ng kotse mga kamoders na. So, mga kamoders, ang mumod pala natin ngayon ay Super GT mga kamoders na. So, i-check ko sa aking kaibigan. So, nalagay ko yung description dyan sa link. Ano natin? Wala sa aking Google. Ay, nalagay ko na. Yung page ko lang dito na coach. And scroll down tayo mga promoters. Antayin natin yung seconds na yan para matapos. Antayin natin yung mga promoters na. So mabilisan lang po ang gagawin natin mga promoters. Mga amoders, malapit na. So mga amoders, kung may gano'n, click here to start natin mga amoders na. So ganito lang natin mga amoders na. Mga ads yan na mga amoders. Ngayon, kung na-download nyo yung mga loads, mga amoders, pag na-download nyo na, okay na yan, punta kayo sa Chrome. Mga amoders, na-download ko na. Yung amoders, mga amoders. Yan, pinutin nyo lang yung Nissan na yan. So, Nissan po yan. I-mode natin. So, yan mga amoders. Kung nakikita nyo kung ano pipinutin natin yan ang mga amoders. So, mga amoders, ito. Pipinutin natin. And, ito. Yan. And then, ito mga amoders. And, dahil dito. Kung saan nyo i-replace mga amoders. So, sa akin dito sa mode pack. Ito, replace natin. So, yan na mga amoders. Nakita na natin yung Super GT and DFF Super GT TXT mga amoders. So, back na tayo. So, punta na tayo sa GTA IMG tool mga amoders. So, meron yan dun sa mga amoders. Meron yan sa Play Store mga amoders. So, ito nga GTA IMG tool and yung TXT tool lang dun sa description. Ito na IMG tayo mga amoders. Android data .rockstar, so files TextDB GTA 3 select mga amoders. So ito na file 10 mga amoders. Hanapin natin yung mod pack ng mga amoders. Hold on, ito DFF mga amoders to. Mga amoders, so i-build natin ang mga amoders. I-build natin mga amoders. Mayroon natin yung mga amoders. So back natin mga amoders. So punta sa TXT tool ito. And kung may nakita nyo dito text tayo para makita nyo kung saan natin kukunin. So sa Android mga amoders data and sa Rockstar files TextDB GTA 3. Yan, select natin ang amoders. Mga amoders sa pump text archives. So, mga amoders kung para alam nyo saan natin unin amoders dito sa mode pack din natin and Super GT TXT and select and overwrite na natin mga amoders. Wala na tayong gagalawin dito and okay na natin. Antayin na natin mga amoders. Bali na kayo mga amoders pag natapos na. So mga amoders, ayun ang mga amoders, tapos na. Tingnan natin ang mga amoders, processing ng mga amoders. So okay na natin ang mga amoders. So tayo sa ating GTA. Ayan mga amoders. Tingnan natin yan. Ito gusto nyo pumasok sa aking server mga amoders. Lagay ko yung description ng Discord dyan para makapasok kayo. Tayo natin mga amoders.
Mothers. Login na tayo. And go to sales. Hindi tayo mga mothers, no? Ang banda yun. At sa mga mothers, kung gusto nyo itong ating Silton po yung mga mothers. So request lang kayo kung gusto nyo itong gawin. Ayun, mod. Dito lang banda yung mga mothers eh. So yung mga mothers, kung nakikita nyo na yung mga mothers, ito yung super GT natin. Ayan, ito tayo mga mothers. Mga mothers, mga mothers. So yung mga mothers, tapos na natin. Tapos na natin mga mothers. So hanggang dito na lang mga mothers. See you next time, and request na kayo dyan sa comment, mag-like, share, comment, and subscribe na rin mga mothers upang ma-reach natin ang 50 subscribe. So bye bye.